Hello guys, good afternoon. This is me again, Jepoy, and welcome back to my channel. So ngayon guys, tinatahak natin itong Santo Domingo Bridge. Dadaan tayo dito sa Barangay Santo Domingo kasi may pupuntahan tayong isa pang beach. So kung naaalala nyo guys, meron na akong tatlong finiture na beaches. Una yung sa Talisoy, yung Tampad Beach, and then pangalawa yung sa Batag, and then pangatlo yung sa Marilima, and then eto na yung pang-apat. So ngayon, pagpunta natin ng Balite Beach, dadaan pala tayo ng Santo Domingo, and then Santo Cristo, and then lulusot tayo papuntang Hawan Ilaya, and then diretso na ng Barangay Balite. And yun nga pala guys, kung bago ka pa nga lang sa channel na to, please subscribe, and please click on the bell button na rin, and then choose all para ma-notify ka sa mga bagong uploads ko or ma-notify ka sa mga new updates regarding my new uploads. And also please follow my FB page, Jepoy's TV, kasi ina-upload ko din doon yung mga videos na ina-upload ko dito sa YouTube. So dalawa yung platforms na meron tayo regarding this vlogging. So sa YouTube and then sa Facebook. So yun guys, nandito na pala tayo sa Barangay Balite. Ito yung Balite Church. And then didiretso pa tayo sa unahan. Dati kasi guys, ang naalala ko nung bata ko na nag-instill sa sistema ko is yung Balite Beach, hindi kagandahan. Maburak siya pag naliligo ka, madumi. Hindi naman sa inaano ko siya, binibigyan ko siya ng masama or hindi magandang imahe. Pero yun talaga yung nag-infuse sa isip ko nun. Kaya di ako napunta ng Balite. Pero kaya nandito na tayo, try natin dito sa Sunset Coast Beach Resort. So ito na sa Balite to. Magkakatabi itong mga beach resorts. Tapos pero nga sabi nga nung kaibigan ko, nung barkada ko pala nakasama ko, meron daw talagang parte sa Balite na gano'n. So hindi naman pala ako nagkakamali. Pero ito daw na nasa medyo unahan, maganda daw yung yung mga dagat dito at hindi yung maburak na pag lumusong ka sa tubig nagdidilim. At saka pangit yung amoy. Kasi yun, nandito na tayo sa loob ng Sunset Coast. Entrance pala dito is 30 pesos. At ang ganda niya na guys, hindi siya kalakihan, hindi rin naman siya maliit, pero ang linis-linis. Kung ba masyadong maintain. Tapos kung makikita nyo mga cottage, ang simple-simple niya lang guys, pero tingnan nyo naman, very stimulating yung vibe, diba? Na-stand naman ako dito sa view sa loob guys, kasi ang linis talaga. Kung ano yung nakikita nyo yan, mas malinis pa yan in person. Tapos ayun, tapos itong cottage na to guys, tingnan nyo naman, sa baba open siya, pero may tulugan ata yan sa taas kasi may nakita nga akong hagdan dyan. So ayun nakita nyo rin, diba? Ang traditional lang ng dating, old style siya. Old style lang dating kasi made in bamboo nga, tapos nipahat pa, pero naka-varnish. Ang presko niyan tignan at napaka-presentable pa din, di ba? So ngayon pupunta tayo dito sa likod para makita naman natin yung beach mismo. So ayan, promise guys, hindi naman sa first time kong ma-impress, pero na-impress talaga ako sa lugar na to. Tapos knowing na peaceful, tapos walang masyadong tao, kaya siguro mas na-appreciate ko, tapos hindi pa mainit. Tapos pinunta talaga natin to para makita natin yung sunset. Kaya nga ang pangalan niya Sunset Coast. Kasi nga, ang pupuntahan nga natin, sunset. Huwag kang bobo, parang hindi ka nag-grade 2, go! So nandito na tayo sa likod guys, at eto na yung view niya mismo. Papakita ko na sa inyo. And tulad ng pinuntahan natin ibang mga beaches, mahalamang dagat, syempre natural talaga yan. Tapos ito meron pa silang pa-painting pa sila ng kanilang Sunset Coast Beach Resort. And ito pala guys yung mga rooms nila. So yung kaninang pinakita ko, hindi ko kasi alam kung may room din yun, pero ito parang modern room naman kasi syempre cemented. Tapos hindi ko na alam yung rate nila kasi hindi naman ako nagtanong. Tapos ito sa likod meron pang mga cottages. Ayan, sobrang nakaka-relax talaga siyang tignan. At ito nga, hindi ko kasi sure, baka may room din sila tulad na nasa taas. Siguro may mga rooms din yan. Basta kayo na lang bahala magtanong kung gusto nyo man may try dito. Tapos ito na. Wow. Ayan, nakikita nyo, unlike sa mga pinuntahan nating beaches, ito lang ang pinagkaiba kasi maraming mabato siya. Pero sa mga pinuntahan naman nating beaches, masasabi ko, ito talaga yung may pinaka super fine na buhangin. Tapos may parte na medyo coarse, meron din naman na fine, merong super fine. Dito ko talaga nakita yung super fine. At na-experience ko siya dito. Yun nga lang, merong mabato talaga na parte. Pero sobrang ganda. Na-appreciate ko sobra. And eto guys, papakita ko na sa inyo muna yung view. Enjoy muna kayo.
Tapos ito pala guys, yung kuha ko ng sunset. Ang melancholic lang ng vibe kasi wala nang liwanag, pababa na yung araw, palubog na siya. Kaso nga lang, hindi siya mismo sa horizon bumaba. Siguro meron siyang nakaano dun sa pinakababa sa horizon niya ng thick cloud, just enough to block out the sun. Kaya akalain natin na para siyang bundok, pero hindi talaga siya bundok. Meron lang makapal na ulap, kaya hindi mismo sa horizon ng dagat nag-sunset. Pero yun guys, eto guys, hindi ako nag-speed up ng video para makita nyo yung dramatic scene ng sunset. Ayan, enjoy lang guys. So yun guys, sana nag-enjoy kayo sa finiture ko ngayon na beach resort, which is ito ang Sunset Coast Beach Resort na nandito sa Barangay Balite pa rin dito sa Veracruz, Andoanes. And ayun, sana guys, kung hindi pa nga kayo nakapag-subscribe, please support me naman, Jepoy's TV. Same din sa aking Facebook page, Jepoy's TV. And yun nga, medyo pa gabi na rin, wala nang araw. Sana nag-enjoy kayo sa pag-feature ko nitong beach resort na to. And kung makikita nyo naman, ang ganda-ganda talaga ng lugar. And at the same time, ang peaceful. Tapos tingnan, kung makikita nyo naman yung dagat, napakalmado. Akala nyo para siyang pool na walang ka-waves. So yun guys, sana nagustuhan nyo rin yung
yung showcase ko ngayon. Ayan, mag-take a look ulit tayo ng beach niya. Ayan, tulad ng sabi ko, tingnan nyo naman, walang ka-waves. Napakalmado ng dagat pala. Ayan, di ba? Siguro cloudy lang kaya hindi natin hindi nyo siguro ma-appreciate yung kulay, pero napakaganda at napakalawak nito. Ayun guys, please like, share, and subscribe, and kung gusto nyo naman magpa-shoutout, sige lang, mag-comment down lang kayo, shoutout ko kayo. And ayun, sana nag-enjoy kayo guys. Dahil sobra ako nag-enjoy, sobra akong nagandahan dito sa lugar, sa Balite. I mean dito sa beach resort na to, Sunset Coast. And yung mga mata ko sobrang satiated talaga sa mga ipinakita ng Balite. And yun pala, kanina kasi diba sinabi ko na yung idea ko or yung experience ko regarding Balite is hindi nga kagandahan. Hindi naman sa pagpapaka-ruthless sa aking comment, because I just gave a harsh comment. Well, I am just giving my subjective opinion based on my experience. So, ayun guys. And hindi ko siya masasabing delusion kasi nangyari talaga yun. Na-experience ko yung, sabihin natin bad experience before. Pero ang importante, na-dispel na yung idea ko regarding Balite kasi ipinakita nga ng Balite ngayon. So, yun guys, nire-recommend ko tong Balite. I mean, itong Sunset Beach Resort. Sunset Coast Beach Resort and the rest of the resorts na magkakatabi dito. So yun guys, thank you so much again for watching, and please don't forget to like, share, and subscribe. Have a good one guys. Good night.